Mga 10 senyales na may problema ang iyong kidney. Ayon sa eksperto, ang kadalasang pinakamagandang paraan para maiwasan ang pagkakaroon ng sakit sa bato o kidney disease ay ang pagkakaroon ng kaalaman kung papaano mag-function ang ating kidney at kung gaano kaimportante ang kanilang tungkulin sa ating kalusugan. Mahalaga rin na malaman natin ang mga sintomas na kung saan ay posible malagay sa panganib ang ating kidney. Alam nyo ba na ang kidney ay mayroong dalawang mahalagang tungkulin na ginagampanan sa ating katawan? Ang pangunahing responsibilidad nito ay ang pagsasala ng sobrang tubig at waste products sa ating dugo, nang sa gayon ay mailabas ito sa ating katawan sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalawa, ay pinapanatili nitong balanse ang tubig at mineral sa ating dugo. Sadyang may kakayanan ang ating kidney na gawin ang mga bagay na ito, kung ito ay mananatiling healthy, ngunit humihina rin ito kapag ito ay unti-unting nade-damage. Kapag nagsimula ng masira ang ating mga kidneys, sa paglipas ng panahon, ay hindi na niya ito kayang mag-filter ng ating dugo at hindi na makakapag-function ng maayos. Ang progresibong kondisyon na ito ay kilala sa tawag na chronic kidney disease. Sa video na ito, ay ating tatalakayin ang mga mahahalagang signs and symptoms ng kidney problems para lalo tayong maging alerto at makaiwas sa ganitong klase ng karamdaman. Number 1. Bigla ang pagbabago ng pattern ng pag-ihi. Ang pinakaunang sintomas ng pagkakaroon ng urinary tract malfunction ay ang pag-iiba ng pag-ihi ng isang tao. Kapag nakaranas ng biglaang pagdami o pagbaba ng ihi, ito ay nagpapahiwatig na hindi normal ang function ng kidney. Ang mga sumusunod ay mga pangunahing sintomas ng ganitong klase ng sakit. Isa na rito ay ang malimit na pag-ihi sa gabi. Sa umpisa, aakalain natin na ang madalas na pag-ihi na hindi naman natin kinagawian, ay isa lamang simpleng urinary tract infection. Ngunit ang hindi alam ng marami, ay maaari na pala itong senyales ng chronic kidney disease. Sa kabilang banda, ang labis at kakaunting pag-ihi na hindi normal sa kinagawian, ay isa rin na sintomas. Ganun din ang pakiramdam na ikaw ay naiihi, ngunit, wala naman mailabas na ihi. Ang mga ito ay ilan lamang sa dapat ikabahala, at kinakailangan na magpakonsulta sa doktor habang maaga. Number 2. Pagkakaroon ng kidney stones. Ang kidney stones ay ang koleksyon ng asin at minerals gaya ng uric acid at calcium sa ating kidney. Ito ay nabubuo kapag ang mga minerals ay naiipon sa iyong ihi. Kapag ang mga bato ay magsimulang mabuo, ay maaapektuhan nito ang function ng kidney sa ating katawan. Kung ikaw o ang iyong pamilya ay may history ng renal stone disease, o kaya naman ay obesity, ay posibleng makaranas na magkaroon ng bato sa iyong ihi. Sa sandaling ikaw ay magsimulang makaranas nito ay kinakailangan mong magpatingin sa espesyalista para sa agarang pagsusuri, nang sa gayon ay maiwasan ang paglala ng ganitong kondisyon. Number 3. Pagkakaroon ng dugo sa ihi. Kung ikaw ay may napansin na kulay pula, o kaya naman ay may bahid ng dugo sa iyong ihi, ay isang senyales ito na ang iyong kidney ay maaaring may problema. Ang kondisyon na ito ay mas kilala sa medical term na hematuria. Ngunit tandaan din natin na ang pagkakaroon ng dugo sa ihi ay maaari din sanhi ng mga iba pang underlying health problems, gaya ng mga kondisyon na nakakaapekto sa bladder at prostate. Sa oras na masira ang kidney, ay hindi na nito kayang ihiwalay ang blood cells sa waste materials, kung kaya't ang dugo ay maaaring mag-leak at mahalo sa ihi, na siyang nagiging dahilan kung bakit may kasamang dugo ang ihi ng mga taong may problema sa kidney. Number 4. Ang ihi ay mabula, frothy, o foamy. Kung napansin mo na ang ihi mo ay mabula pagkatapos mong magbanyo, ibig sabihin ay may mataas na konsentrasyon ng protina sa iyong ihi. Ang pagsasala ng dugo sa pamamagitan ng pagtanggal ng toxin o lason ay mahalagang tungkulin ng kidney. Samantalang ang protina at mga importanteng nutrisyon sa ating dugo ay ibinabalik ng kidney sa ating bloodstream upang magamit ang mga ito ng ating katawan. Ngunit kapag nasira na ang kidney, ang mga protina na ito ay tumatagas at sumasama sa ihi. Number 1. Pamamaga ng lower extremities. Mahalagang maintindihan natin na ang pagkakaroon ng pamamaga sa binti, bukong-bukong, at paa, ay maaaring indikasyon ng ibang mga seryosong problema sa kalusugan.
gaya ng heart at liver disease. Ngunit ang madalas na pamamaga, ay isa ring sintomas ng sakit sa kidney. Kapag ang kidney ay hindi na kayang maglabas ng toxins at impurities sa ating katawan, ay magreresulta ito ng unti-unting pag-build up ng waste materials, excess water, at salt, sa ibang parte ng ating body tissues. Ang pamamaga ng mukha, tiyan, at paa, ay pangkaraniwang nakikita sa mga taong may sakit sa kidney. Isang halimbawa ng pamamaga, na dulot ng sakit sa kidney, ay ang pamamaga ng talukap ng mga mata, na karaniwang napapansin sa umaga. Number 6. Pamumutla at panghihina. Ang erythropoietin ay isang sustansya o hormone na ginagawa sa kidney. Ito ay may mahalagang tungkulin sa paggawa ng pulang dugo, o red blood cells. Kapag ang pasyente ay may kidney failure, humihina ang paggawa ng erythropoietin kaya bumababa ang paggawa ng pulang dugo, at nauuwi sa mababang hemoglobin, na nagreresulta sa anemia. Kung kaya't karaniwan sa mga pasyenteng may kidney failure, ang hindi pagkakaroon ng sapat na iron, at bitamina, para pataasin ang hemoglobin. Ang biglaang pagbaba ng red blood cells, ang siyang dahilan kung bakit nakakaranas ng panghihina ang buong katawan, at mabilis mapagod ang mga taong may sakit sa kidney. Number 7. Nahihilo at hindi makapag-concentrate. Alam nyo ba na ang kidney natin ay walang pahinga? Sinasala nito ang lahat ng mga toxins o lason, mula sa mga kinakain natin, at pinapalabas, ang lahat ng harmful fluids, na hindi kailangan ng ating katawan. Kapag naapektuhan ang functions ng kidney, ang ating dugo ay magkakaroon ng mataas na konsentrasyon ng toxins at impurities, kung kaya't kapag pinabayaan, ay mahihirapan na itong ilabas sa ating katawan. Kadalasan, nagreresulta ito ng gradual degradation ng mga iba't ibang sistema ng ating katawan gaya ng musculoskeletal system. Ang pagkahilo, memory loss, muscle cramps, pagbaba ng stamina, at pananakit ng buto, ay ilan lamang sa mga senyales nito. Number 8. Pangangati at pagkatuyo ng balat. Isa sa mga importanteng tungkulin ng kidney, ay ang pagmentena ng tamang balanse ng mga minerals sa ating dugo, gaya ng potassium, calcium, at sodium. Maliban sa pagsasala ng mga waste materials, at sobrang fluid sa ating katawan, ay pinapanatili din ito na maging matibay ang ating mga buto. Ang pagkatuyo at pangangati ng balat, hyperpigmentation, pagkakaroon ng mga rashes, na nakakaapekto sa liver, ay siyang sanhi ng isang uri ng sakit na nagreresulta ng paninilaw ng balat. Ito ay ilan lamang sa mga palatandaan, na may kinalaman sa sakit sa kidney ang isang tao. Kapag nakakaranas ng pangangati ng balat, ay maaari din itong dahilan, sa kakulangan ng mineral sa iyong katawan, o kaya sintomas ng pagkakaroon ng sakit sa buto. Maaari din kasabay nito ang pagkakaroon ng kidney disease, kung saan ang kidney mismo, ay hindi na kayang balansehin ang minerals at nutrients, sa ating dugo dahil sa dami ng mga toxins o lason, na hindi kayang ilabas ng ating katawan. Number 9. Kawalan ng ganang kumain. Ang kawalan ng ganang kumain, kawalan ng panlasa, at kaunti ang kain, ay mga pangkaraniwang problema ng mga taong mayroong kidney failure. Habang lumalala ang sakit sa kidney, dumarami din ang antas ng toxins o lason, na nagdudulot ng sintomas tulad ng pagduduwal, pagsusuka, at kung minsan pagsisinok. Number 10. Pagkakaroon ng mataas na presyon o high blood pressure. Ayon sa National Institute of Diabetes and Digestive Kidney Disease, o NIDDK, ang high blood pressure ay isa sa pangunahing dahilan ng brain stroke, heart attacks, at kidney failure. Ang pagkakaroon ng mataas na blood pressure ay may negatibong epekto sa kidney. Maaari niyang sirain ang mga blood vessels, kung saan pwedeng humantong sa kidney failure. Kapag malakas ang daloy ng dugo, ang blood vessels ay maaaring maapektuhan, na siyang magpapahirap sa kidney para mailabas ang mga toxins sa katawan. Ang mga sintomas na nabanggit ay makakapagsabi, na dapat nang kumonsulta sa doktor upang matukoy kung ang pasyente, ay may sakit sa kidney, o kaya naman ay may iba pang karamdaman. Ang agarang pagpapatingin sa espesyalista, ay ang mabisang paraan upang malaman, at malapatan ng lunas ang ganitong kondisyon. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Hangad ko ang malusog na pangangatawan para sa ating lahat. Please comment, like and subscribe to my channel. See you in the next video.